everyone, this is Baby D and welcome back to my channel! Ayan naman, so how are you mga lang peeps? Ayan, kumusta na yung mga katropa natin dyan? Kumusta na yung ating mga baby natics dyan? Hello! Hi everyone! So, ang nakikita natin ngayon ay ang birthday set na ino-offer ni Transfer Ian. Ayan naman, bago ang lahat, batiin muna natin yung mga nagbe-birthday na nag-celebrate dyan ng kanilang birthday, kaarawan, kung anong tawag nyo dyan. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta, ang sabi ni Baby D ay happy, happy, happy birthday! At dahil sa nangyayari sa atin ngayon, sa mga pandemyang tinatawag nila, meron tayong ECQ, GCQ, or whatever, kung ano ba yung tawag nila dyan. Minsan na-stop na tayo dun sa pag-celebrate ng birthday natin. Hindi na natin siya celebrate ng maganda, ng bongga, ng maayos. Kasi nga, yung mga ibang dapat na bisita natin, natatakot, na ayaw nilang lumabas, ayaw nilang pumunta sa bahay nyo. Ayan, so, hindi dapat tayo nag-stop doon. Dahil ang birthday natin talaga, kailangan i-celebrate yan, mga day. Kasi nga, minsan lang yan sa isang taon. At dahil dyan, meron akong i-offer sa inyo na which is, nakikita nyo na sa aking tabi, ang aking birthday shirt. Ayan. So, my daddy, yan, my mommy, and of course, ang ating baby. Ayan, so kailangan natin celebrate talaga yung mga birthday ng mga batang to kasi importante talaga para sa kanila ang birthday na to ay mahalaga. Diba? Kasi nung bata ko, natatandaan ko, kailangan pag birthday ko talaga ready. Kailangan may cake, may balloons, may food, may pa-games. Ayan. Natatandaan ko pa naman yung bata ko. Kasi kailan lang yun eh. So ayan. So halimbawa guys, eto birthday ni Ethan. So birthday ni Ethan, kailan? Ethan's second birthday. Ayan. Siya yung birthday boy. And mommy of the mommy of the birthday boy. O, diba? So may team siya, daddy of the birthday boy. Ayun. So kung nakikita niyo, naka-team siya, diba? Meron siya talagang superhero. Ayan. So iba-ibang klase. Sa Transfer It website, nakikita niyo yung iba't ibang klase ng mga team na yun. So hindi na kayo mahihirapan pang mag-isip. At dahil gusto nating maging memorable ang ating birthday or ang birthday ng ating anak, daddy, tatay, ganyan, meron tayong pag-giveaways. Ayan. So makikita nyo to. So ang team natin, superheroes, meron tayong pa-tumbler. Yung tumbler na to ay mabibili lamang sa murang halaga. O, diba? Actually, set siya, pag binili siya, kung ano, basta magbigay lang kayong may budget, magkano yung budget nyo, bahala na si Transfer dyan. Okay, di ba? Magkano yung budget nyo, ganito, ganyan lang ang budget nyo. Halimbawa, budget nyo is 5,000. Ayan, bibigyan na kayo kaagad ng transfer na iba't ibang klase ng pa-souvenir. Di ba? Tapos meron din tayong mga cups. Oh, di ba? Ayan. So, yung thing nandiyan na rin sa cups. At hindi lang yan. Siyempre, meron din tayong pa-pouch. Ito, hindi ito yung lagay ng mga pa-take-out natin. Di ba yung mga bata kasi pag nag-birthday sila may mga pag-games, di ba? So dito ilalagay yung mga prizes, di ba? O yan, di ba ang ganda? And syempre, meron tayong pabag. Ito medyo malaking ano to. Lagay ng mga pa-take out na ulam, pagkain. bilang ginagawa ng friend ko yon. So pag pupunta siya ng birthday, ayan. So, meron tayong pabag, di ba? So, pwede ka dito isang ulo ng lechong baboy. At hindi lang yan. Meron pa tayong bagong-bago sa ngayon. Di ba? Bagong-bago na naman. Laging may bago sa akin pag nag-vlog ako. Ewan ko ba? Kasi nga, siyempre bago.
fresh. So, eto na nga, meron tayong bago. Jeng! So, ayan. So, ano to mga guys? O, ano to? Ito yung tinatawag nating cake topper. Pasyal, di ba? Cake topper. Bibili na rin dito sa Transfit. Di ba? Halimbawa, superhero yung team. So, eto, alam niyo ba yung nilalagay sa cake? Yung itinutusok, ayan, ganyan. So, itutusok ko siya sa cake na ganyan, di ba? Tapos, nandyan na rin yung names. Actually, ito ko customize. Pipili kayo marami ito, marami. Nandyan yung name, yung age, ayan. Doon sa website nila makikita nyo yan. So, meron din tayo ganyan, di ba? May pa-girl, may pa-boy, ko lang may Bex dito. Ayan, o, diba? May mga ganyan. Di ba? Ibang team yan. So, pipili kayo dun kung ano yung team nyo. Siyempre, yun ang ilalagay nyo sa cake. Di ba? Yung sa ibabaw ng cake. Ayun. So, marami pa yan. So, ayan, o. Please visit www.transfit.com.ph dahil gusto namin maging MSE ang pagdiriwang nyo ng birthdays. Ano yung MSE? MSE is masaya, espesyal, at elegant. Ayun naman, so nakaisip tayo ng tatlong MSE. Yan. Dito na tayo sa Transfit Birthday Special na to. Diba? Makikita lamang yan. Dito lang sa Transfit. So once again, please visit www.transfit.com.ph para sa inyong mga question, suggestion, inquiries, basta comment, nandun na lahat. Ayan, visit nyo na po yung website. Maraming po kayo makikita. Ayan. So once again, that's all for today. So yan po ang aking vlog for today. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe para ma-update kayo sa bagong update or bagong video na gagawin ko. Ngayon naman, so baby, say bye and see you again and again and again and again. Bye! I was alone, I never knew what good friend could do. Then you hit, and then you press about a prince of things. Oh, print, oh, print, oh, ever print. So press right, hit right, oh baby, print me right. She said any way you want it, that's the way we print it. Any way you want it. She said any way you want it, transfer it, we'll print